Ito, may cheese siya sa loob. Ayan. Sarap. Hi guys! I'm back! Ang babaeng feeling maganda, feeling sexy, at feeling ngera sa balat ng YouTube. Ang feeling ngera po. At dahil na-miss ko ang Japan, especially ang pagkain nila, magmumukbang ako ngayon ng takoyaki! Yehey! Meron po tayo ditong 12 pieces ng takoyaki. Iba't ibang flavor po. Ito po ay ang kanilang 4 cheese takoyaki. Ito po ay may 4 na klase ng cheese. Isa na dyan yung melt cheese, yung mozzarella, ayan po. Then, the Octo Triple Takoyaki, meron po siyang part ng octopus sa loob. At ang kanilang classic na takoyaki, ito po ay vegetables and meron po siyang flakes sa taas. Ayan po, hindi man siya galing sa Japan, at least takoyaki pa rin siya. So guys, kain tayo. Kasi namimiss ko ang pagkain sa Japan. Ayan guys. Ito guys, yung Octo Triple Cheese. Ayan. Ayan siya guys, oh. May cheese siya sa loob. Ayan. Sarap. Ang sarap. Siya po ay galing kay Uncle's Takoyaki. Malapit po siya dito sa area namin. Yung ano po niya, price niya, yung classic 35 4 pieces. Tong dalawa, si Octo Triple at saka si 4 cheese, siya po ay 75 pesos. Sarap. In fairness, masarap yung ano nila. Kaysa yung dun sa binibilhan ko sa mall malapit sa work namin. Harap. Masarap din yung sauce nila. Sweet and spicy kasi yung gusto ko. Ito yung classic nila guys. Ayun oh. Masarap din. Pero parang mas bet ko yung classic. At yung 4 season. Ay, 4 cheese. Ayan, hindi ko alam kung makikita nyo guys. Mas bet ko yung classic.
Kaya pala bestseller yung classic. Masarap nga. First time ko kasi guys. Mas masarap yung classic guys. Ayun ko sa octopus. Bagay. Dahil siguro sa ano guys, sa cheese. Hindi ako mahilig sa cheese. Hindi ako mahilig sa cheese kasi wala nang nagpapakilig. Ay! Hindi na cheesy yung life ko. Parang hindi ano, yung floss, parang hindi combination. Tagabet yung cheese. Tanggalin natin to guys. Hindi ko na bet yung ano, yung floss. Spicy siya ah. Ayun yung cheese niya oh. Bet ko talaga si classic. Or dahil vegetarian ako. Yun yung kanilang flakes. Ang flakes na tinatawag. Ayan guys, naubos ko rin yung 12 pieces ng takoyaki.
Salamat guys sa pagsama sa akin. At sana kayo ay natakam. Thank you for watching. Bye!